Good morning guys! Alam niyo maaga sana kaming nagising eh, kaso itong sasakyan sana sa likod namin. Ang tagal. Tagal gumising. Kanina pa tinatawagan nila. Anong oras ka bumaba? 5:30 na. Ayun. Buti na lang nakapaghakot na kami kagabi. So, ayun. Bumaba na rin. Bukas. Buti lang naghakot na kami kagabi. Hindi napawisan. Pag-ising din. So, naligo na lang kami. Hindi pala nag-shower na ako. Hindi ko na binasa yun. Kasi yan. Sakay na. Diretso sakay na sa sakyan palis. Kasi, ayun nga. Hindi inaasahan na may susulpot sa likod namin. Saan ba naglalagay yan si MJ? Sa kutago na. Minsan ang tagal niyang wala eh. Yan na yung bago. Kasi guys, dito sa itong garahe na to, minsan puno to hanggang labas pa. Paunahan yan paunahan pa makapasok yan dati Minsan puno. Tapos minsan kami lang, ang tagal na kami lang nandito tsaka tong pamaraw dito. Pero mga isang buwan na kami lang nandito. Tapos biglang isang araw magsusulputan lang. Wala, basta nagpupunta mga te. Pero mga tenant yan dito. Anyway, ayan na. Nalis na tayo. Nasa highway na din daw si Aiko eh. Tinatanong pala ako last week ni Ann kung may bazaar daw ako. Kasi, pupunta siya. Yun nga lang sa World Trade. Sabi ko, meron Ann kaso sa sa Eton. So, ayun, pati si Sis Aisha pupunta sa Eton. Pero bukas, kasi lahat ng vlogger ata is may appearance, or may one day bazaar ata sila. Di ko alam kung sana na tayo. One day bazaar or appearance lang nila doon sa sa World Trade. Kasi meron din doon ngayon, may bazaar din, yung Noel Bazaar. Hindi kasi ako kumuha doon at hindi ko na kaya guys. So, parang mangangarag na ako masyado. So, sa lang ako kumuha sa Trendsetter lang, package na hanggang December. Itong matapos ngayon, December. So, kaya natin next year. Pero nakapag nakapag Noel Bazaar na ako sa sa Alabang. Alabang Town Center ba yun? Yung doon yung parang tent. Yun. Last year din yun. December din. Noel Bazaar. Alam niyo ba? Ano pala namin ni Daddy? Wedding anib namin nung December 1. Parang wala lang. Naalala ko kahapon lang ata. Diba? Daddy, anib pala natin nung wala. So, boy, parang siya naman, alam niya. Hindi mo nga din naalala eh. Diba? Busy tayo. Ano ginagawa natin dito? Busy. Nung matagal pa, naaalala ko pa siya. Sabi na, pinag-uusapan namin dati na, mag-wedding anib na naman tayo. Saan kaya tayo pwedeng kasi last year nga, kami nag-staycation lang kasi may... Ay, mami, pakarga pala tayo. Doon na lang sa doon sa EDSA. Nag-staycation kami sa... Ay, naku naman ito. Madala naman saan doon? Di ba doon dati lagi sa Australia? Australia. Petron. Ayun. Kinainit mo naman ulo ko. So last year kasi nag-staycation kami sa Alabang na rin kasi sabay sa sa bazaar namin. So ngayon, wala. Nakalimutan na eh. Sa na lang. May time na lang guys. So yun. Punta na tayong Eton. Lahat ka nagbusina na. Pag talaga rotonda eh. Grabe sa sakyan. Grabe ang traffic. Kahit sa ang rotonda. Pero pag nakalagpas naman diretso na guys. We're here guys. Mas malaki pala ngayon. Kasama yung isang yung kabilang tent. Or kabilang side ng tent. Last time kasi half lang. Dito lang kami. Laki no? Laki ngayon. Kasi nahanap pa namin. Apo.
Nauso ngayon yung mga ganito, tent na lang. Oo nga eh. Ang hirap-hirap pag ganyan. Pinubuka mo pa rin. Oo. Saan tayo? Katabi pa rin natin sila. Dito? Dito? Thank you. Sige, sige. Katabi na itong blue tent. Salamat. Okay lang, okay lang. Kayo pa rin. Sila yung katabi namin guys sa last bazaar. Tayo pa rin, nagkita-kita, di ba? Pare-parehas. Pero mas maluwag ngayon eh, no? Hindi last time, di ba, kalahati lang, sa kabilang side lang tayo. Ngayon buong ano. Sige, ay ko, pababa na lang. Balikan mo na si kuya mo. Sabihin mo, ito lang tayo pagkapasok eh. Ba't ganun? EDR. Alam ko dito ako sa unahan eh. Malapit ako sa ano, sa entrance. Double check ko ngayon. Email sa akin. Go, daddy. Sana inurong mo na lang. Inisa-isa niya po. Inisa-isa niya po. Sabi ko talaga. Timang din minsan eh. So, ayun guys. Dito kami. Katabi nga namin sila. Makikian na naman kami. May wall na kami dito. Sana yung katabi natin may wall din eh. Na parang ganito. Hindi na tayo ano. Sila lang yung katabi natin na. Di ba no? Sapatos yung katabi natin last time. Oo. Ayun. Sana sila pa rin. Para may wall pa rin sila. Or kahit sino. Basta may may ano sila. Ang tawag doon? Mga ganyan-ganyan, no? Pangharang. Una-una pare. Set up na tayo. Kain tayo guys. Breakfast. 8:05. Kain muna tayo. Kasi pa naman sila eh. Pero Masu Totatsu. Gonggong. Kiri. Kain. Hello everybody. Oh my God! This is fashion and beauty tips. Lalamunin natin ang show ni Klutz. Tablado na. Welcome to the first episode of Froggy's Fashion and Beauty Tips. Ayun kakanood mo kay Ann. Tatalunin natin ang rating niyan. Kala mo ikaw matatag. Nagkahanap lang ang audience ng bagong vlog. We got the new material, baby. I'm the today and you're gonna be the yesterday. Eat your heart out. Ann! Bigyan mo na ito kumpare mo. Kumare mo na din ata ate. Kaya yung si Kamote. Kala mo lang yan. Laki ng boobs. Bukas nakapalda na rin yan. If I know. Oh my God. Kaya sumasama kay Alam yan eh. Gusto niya inayakap niya mga chabi-chabi. Kaya pumipiglas yung maliit. Walang magawa. Magawa ka lang. Kapitan, aminin. Aminin na. This is the new race. Hindi tayo magiging zombies. Hindi tayo magiging Planet of the Apes. Magiging Planet of the Gays. Aray ka. Huwag niya masasakit na ng tiyan ko sa'yo. AdSense mo, madagdag ka. Sumakay ka lang sa ratings ko. Pilot episode. Who knows? Diyos ko po, mahipad ka na hangin. My gosh. Walang kadating-dating yung mga dati nating racket eh. Yan lang. Aray ka. Ano ka na ng balakang ko. Hindi ka na nanginginta. This is like it's gonna happen. Tok is watching. He's gonna despise me. I'm his drinking buddy. Drinking buddy's not gonna flick the pinky. I'm a man who loves a woman. That's entirely a practical joke. Kala mo ka? Fairness bagay natin. I know. I've been researching. Watching the species, how they do it. Kailan ba aminin? F you!
dude, haven't you seen their species doing the thing? Just do what they do, emulate what they say. Ay, Diyos ko po. Kaloka. You don't need to be a rocket scientist to learn their language. You don't okray me. Ano bagay yung pilantik na Wala, kulang pa yung ano. Meron si, ano ba to? Si Richie. kapatid mo. Without effort, talagang he does it like he's one of them. Back then it's a question mark, but year 2000 it is and will be. Yeah. Nga na, sorry guys, talagang tawan-tawa ako sa kanya. Paano? Nag-ano na, nagmamantika na yung mukha niya. Kanina niya pa ako hinahanapan ng powder. So, sabi ko wala akong powder dito, yung loose powder. The babes are not Meron ako ano yung press powder na yung ano ba? Pigeon. Ibigay ko sa kanya po. Aray ko. Do not go out of the house without this. It's a pigeon. See it? There. Aray ko dati. Pigeon. It's not swine. It's Aray ko. not pigeon. Ay, sorry guys Ano ba yun? Ayun. It's 10:20 na. 9 o'clock pa lang. Tapos na kami ni Aiko mag-set up. Kasi sobrang aga namin. Wala pang 7 o'clock. Nandito na kami. So, yes. Lapit ko, no? Oh, lapit mo mag-drive. Darna! Sure. Yung boobs mo, nakabalay kita. I'm the king of the dark nipple country. And you're the queen. Ayun guys, open na. Yay! Dami ng pila. So 2 days lang kami dito. Hindi ako makapag-vlog kasi yung music nila eh. Masisita tayo ng YouTube. Yan, pagpasok ng entrance, tabi din ng exit. Dito lang yung booth namin. Tada! Wala lang, nag-ikot-ikot lang. Lunch time guys. Dito kami 7-Eleven. Wala eh, gusto kong ano eh, lutong bahay kaso puro fast food yun nandito. May lutong bahay naman, ganito. Ano yan? Sisig? Masarap pa sisig dito? Oh, kaya para sa giniling. Ano kaya kay Aiko? Pork sisig. Mahal na to. Sinigang rice sila. Wala pa. Ano? Wala man lang gulay. Ay, ito! Pork binagongan. Oh. Para sa maninipis ang katawan dyan. Pauwi na kami, guys. Parang ina ng bituka ko. Nalukay na. Nalagla ay naiwan na naman. Ano na, 9:30 na. Ay, naku naman si Maggie. Ay, we're home, guys. Ay, Poknatin kong mahal. Hello, Poknat. Pasok na tayo. Oh, careful. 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 Careful, Poknit ko. Careful, Poknit ko. Ay. Ay. Pasok na tayo. Let's go. Wait lang. Wala tayo ng shoes. Hi, Ding Dong. Basta ka, Ding Dong. Huh? We're home, guys. It's 10:05 ng gabi. Hi, Miggy! Ay, ala. Ay, naku naman ng Miggy na yan, ay. Wala, sige. Sige. Yeah. Hi. Napagod. Hi, Gutin. Hi. Uy, naku naman. Gusto kayo dito? Ha?
Dali na, dali na. Daddy, si Groot pot. Lagay na sa ano. Kwarto. Para mapasok ko na si Poknat. Hoy! Yung supa ko, ha? Ha? Wala pang ano yan. Supa cover. Huwag nyo mo nang anuan. Ayan. Huwag nyong sirain ang supa natin. Wala pang sofa. Ano yan? Cover. So, yun nga guys. We're home na. Si Daddy nagpaalam na ano. Magsha-shutdown dyan sa baba. Ayun. Ayoko sana payagan kaso. Ilang beses na yan iyayaya dyan sa ano. Sa baba nga. Mga seaman. So, sabi niya, sige na, kasi tagal na ako niyayaya niya. Pero inano ko muna siya. Pinahirapan ko muna din siya sa ano. Sa paghingi ng permiso. So, ayan, pinayagan ko na kasi pumunta naman kami tomorrow sa ano, sa bazaar. Bandang hapon na kasi 2 days lang, diba? So, ano na kami, mag-pull out na naman agad. So, yan. Sabi niya din, hanggang 12 lang. So, hintayin natin. Mag-edit muna ako ng vlog ngayon, guys. Pasensya na walang vlog today, ha. Kasi, ayun nga, pagka sa bazaar, maingay yung sound. Sobrang lakas. Diyos ko. Dapat hindi ganun palakas yung ano nila, yung sounds nila. Kasi minsan, di na rin namin marinig yung ano, yung, hi, girl! Yung sinasabi ng buyer. Kakahiya. So, ayun lang. Si Chris nasa kwarto na natutulog na ata or naglalaro pa ng ano, cellphone ko. Nasa kanya po yung cellphone ko eh. Then, ano ba? Ayun guys, yung tungkol kay Poknat, pasensya na kayo kasi diba sabi ko, gumaling lang yung stitch niya is paano ko na, dito na siya sa loob. Kaso nga, makatingin. Grabe naman makatingin yan. Grabe naman makatingin yan. Later ka na. So, ayun nga. Anong tinry ko siyang ipasok dito. Alam mo, inaway siya ni ano. Inaway siya ni Junior. Ay, hindi. Inaaway niya si Junior. Tapos, syempre, nagpa-fight back si Junior. Tapos, kinampihan ni Junior, ni Maggie si Junior. Pati si Groot, kinampihan yung dalawang aso. So, parang napagkaisan si Poknat. Naawa naman ako, kaya nilabas ko muna siya ulit. Tapos, hindi talaga siya sanay guys sa ano, sa malamig. Talaga, kapag nandito siya sa loob, pag binuksan na namin yung aircon, pag lumamig na yung kwarto, iiyak na siya. So, ayaw niya talaga. Ayoko naman din siya dito sa dito sa, di ba tatawag dito? Sa terrace, sa Teya. So, nilabas ko siya ulit. And, since since may may carpet pa nung yung sa sala, di ba? Hindi ko siya pinakawala kasi baka iyan niya. Pero, yun nga, since sobrang heartbroken na talaga. Hurt na rin ako makita si Poknat na nakakadena. Tinanggal ko na yung carpet. Since inihian naman din ni Junior, tinanggal ko na siya. So, ayun. Pati yung dito nga yung red, diba? Tinanggal ko na. So, huwag na tayong mangarap na mag-carpet pa. Para sa mga dogs, guys. Ayun. Tinanggal ko na siya ulit. And then, I'm just waiting for the, sofa cover. Para kahit na nakawala si Poknat or pag-trip niyang, kasi for sure sa sofa yan, sa sofa yan matutulog. Kaya nag-order din ako ng sofa cover. So, inaantay ko na lang yun 7 to 10 days. 10 days daw bago deliver. Nabayaran ko na. So, ayun nga. So, promise, pagagaling ko muna din ulit yung Poknat yung mga sugat-sugat. And yung mga sugat is hindi yun sa hindi yun dahil na-neglect siya. So, sa allergy lang talaga yun sa sa chicken. Gaya ni Maggie, nakita ko si Maggie kanina sa bandang puwetan niya, guys, is meron din siyang mga mga butlig-butlig na parang pa-start na magsugat. So, sabi ko kay Sel, wag na ding dong! Sabi ko kay Sel, wag na talagang mag-chicken. So, ayun lang.
eye colors. Hindi ako nag-iilamos. And then, ayun nga, dahil sa sofa cover, nakasagutan na naman ako sa sa comment section na kesyo daw ginagaya ko si Ann. Lahat na lang daw ginagaya ko kay Ann, pati sofa cover, gano'n. Diba? Nakaka-irita minsan na gusto ko lang naman bumili ng ng pang-cover sa sofa. Kailangan ko bang gayahin si Ann, which is, si Ann nga din mismo yung sa akin, nag-suggest kung saan siya mabibili. Kaso, hindi ko masyado naintindihan kasi nagnonobo kami doon. So, nahiya na rin akong i-ask ulit. Kaya, may nag-suggest ulit sa sa comment section na sa ganito nga, sa isang Instagram ako mag-order. So, ayun, hindi ko alam guys kung bakit etong mga taong to, galit na galit kapag kami nabibili ako na galing naman sa pinaghirapan ko, di ba? Galing naman sa pinagtrabahuan ko. Hindi ko naman sa kanila hinihingi. Pero ba't sila galit na galit sa akin? Yung kay Froggy lang, yung binilang ko last week ng sombrero. Basta kung ano bili ko kay Froggy, may say sila. Kay Chris, may say sila, di ba? Sino ba kayo? Hindi ko naman sa inyo hinihingi yung perang ginagastos ko, di ba? Kesyo mayabang daw ako, kesyo piling milyonaryo daw ako. Haler, ako nagyayabang. Saan parte ako nagyabang? Yung pagpapakita ko ba ng binibili ko? Siyempre nagbablog ako guys, di ba? Di naman nga lahat ng ng mga nangyayari sa buhay ko ibinablog ko. So nagkakataon lang siguro yung mga nabibili ko, napapakita ko, di ba? Pero hindi yung para magyabang. Di ba? Ewan ko bakit para sa inyo, para sa mga haters na to. Especially ikaw na stalker ko rin sa Facebook, di ba? Hindi ko alam kung paano mo nasabi nung nagyayabang ko. Siguro talaga may pinagdadaanan ka lang. So, ayun, pagbibigyan na kita, alam mo yung sige lang, mandait ka, gawin mo kung anong gusto mo. Bahala ka sa buhay mo kasi naman sa tingin ko sa'yo is malungkot kang tao ka. So, kaya sa akin mo binubuntong yung frustration mo siguro na idol mo si Ann, gusto mong mabili yung mga nabibili ni Ann na hindi mo kaya. Which is sabi mo, mayaman ka pero may time ka para sa akin ng mga stock, diba? Pero hindi ako naniniwala sa'yo. So, yun lang guys. So, pasensya nyo kung minsan kung pumapatol ako sa mga ganyan. Kasi, diba, tao lang din naman ako na kahit sino naman na vlogger dyan is pumapatol. walang tawag dito, hindi naman kami robot na hindi makakaramdam, diba? Lalo na tong mga ito, na ewan ko kung saan ang gagaling ang galit, na pag kami may nabibili kami, kahit nasa sis Aisha, binabash nila, na ganyan-ganyan, si sis Chris lumagi, diba? Kahit anong gawin namin, basta may hater. Kahit anong gawin namin sa hater na yan, his hater pa rin yan, diba? So, ipanalangin lang natin siya, guys. So, tama nga si Roxanne Presenede na kailangan nila ng ng dasal. Ayun. So, ayun lang. Pasensya na ha kung nagiging ganun din ako sa pananalita ko kasi hindi tayo santo, diba? So, hindi rin ako plastic para sabihin na alam mo yun, okay lang. So, ayun lang guys. We'll see you tomorrow. Good night!